Isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina. Hi mga auntie! Welcome back again to my channel, no? Tapak eh. Excited na kayo ko kaya humana mo ang graduation, so bakasyon na. Meaning is, daghan tang mabuhat nga video karon na auntie at kita naman siguro mo sa title no kung sa atong buhaton. O karon kay natay kauban. Pero nagulat po ko siya mga auntie kay napis silang balay. So karon maghulat ta magpa-bet sa tao eh. Dito mag-uul. Kay mamanit mi karon og gamit among gamiton karon sa makeup tutorial namo. Dai. Pasensya kay mga auntie no kay inyong auntie gi hilantan ambot na unsa ni siya giubo gisip-on gihilantan I don't know lang sa ni sige buyag-buyagan na siguro ni sa inyong auntie kay kasi ko nga bet daw ko eh. Bakpak mga auntie. Dugi akong friend nung mga auntie. Malibog pa mga dayo naanad ko mga day. So mga auntie lang ako natawag sa inyo mga viewers mga baby. So gihini na lang ako ang voice mga auntie kay basin. May nako buang diri mga auntie. Ako ra isang story. Sa akong ka-board mate mga auntie no basin may nako sabi ba yung buang siguro rin. buang. So kadugi kay akong friend oy. Auntie na so ang bisita atong i-upload sa atong vlog. Si Miss Charm, hala ka pretty sa akong friend. Uy, hati. So, wala ka pang sa background. So, pag-hi sa akong mga auntie. Hi. Mga auntie. Yati So, kinagsugulan. magpalit ta karon. Yuli sa mga Wala ka mag-shoes ka. Wisit, nag-shoes po tawag ko mga daya na. Wala na ako nag-shoot. Nag-shoes ko no. Muna mga outfit karon, natikal ko ya kung India. Charot. So, mga auntie, nakabalik na yun mi. Nakapalit na yun mi kung sa mga palitunon para ani nga video. O na lang akong kauban. Natin na din time. Pakpaka na ako. Wait lang. Nag-intro. Bakit ito intro? So, describe ta ka. Ay, mga auntie, puti din siya ka ng... Yung buhok, guys. Ganaan ko yung buhok kay Murag. Ang style siyang buhok is kanami ang murag ibulaga na guyab dahil nga wa kasabot murag ng glass-glass bitaw siya mga buhok. So, sunod, charm! Pakpakan! Pakpaki, uy, yung sarili. So, nakapalit namin mga mga anti-dye, no? Nakapalit namin kung sa mga palitonon. Ang atong ingredient, sa mga gamiton karon no? Sagul. Kaya pa... Trader. Siya ka na makeup tutorial ni siya nga. Pang summer, no? Kita naman yun mo sa title. Nga, effect ni siya kaya di siya ma-erase ng kilay. Di siya ma-erase bisang buhusan ng tubig. Atong gamitin karon is hair blackening. So, cream silk black. Mag-lip tint lang ta. So, Yes. natay mga highlighter. Yeah. So, mag-remix na ta. Oh, mag-remix. Remix. Mag-remix na ta. I-mix na to for kilay lang man na to. Butangan. Tipido na to. Gamay lang ato ibutang. Para maigo sa inyong kilay, no? Nga, kanya itong gamitin para di ma-erase ba. Bisan og wet naman diha pag ano yung tubig. Pak. Guwapa paghapon. Uy, kanang... Murag ako ba? Wag ako. Yaks the mac. So, ako lang, i-mix na to ang cream silk. No, dito magbutang water para mas effective. Okay, na-mix na to ang mga tai. Uy. Damakaw ka tai. So, kuha tag brush ng pang concealer. Gumamit tag concealer para di maglapas ang mga ito. Kuta, anong ginagawa mo? Kaya kakarunday no, nakalimut ko. Bizay, daw bizay. Eh, sino mo kakakay dito? Ako ginhawa diri kay pugong-pugong yun. Ko? Kasi mahiwi ba? Hiwi yung kagkilay. 1 week. Uy, hinga-hinga. Oo, dahil.
Okay na, day. So, no, mao na din akong kilay. Gusto ako, gibaga lang ako siya gipalapad kay murag gusto ko lapad. Depende sa inyo ha. Mga, Mga para 10 kung to gusto mong 15. dugay kayo, mas dugay siya makuha. Mas nindot siya sa ka-oras. Charot. Mga isa ka-oras. So, ako ay 20 lang. 20 minutes or something. Ito siya paugahon. No? Balik kami day. 3, 2, 1. Ito yung gibuhat, Zay. Ay, Zay. Muna utak ka dyan, Zay. Ipauga lang na ako, no? Mura kag likid, Zay. Tanaw, Zay. Tanaw, Zay. Tanaw, Zay. Ang naong, Zay. Tanaw ra, murag baki. Ibalik day. Ay, day. So, ato nang irisan mga auntie, no? So, ako na na-iris ang isa, kaya uga naman siya. Di na ako magkilay, no? Pag mga ligo mi. So, karon kay humanata sa kilay. Tuduan ta na mo kung unsaon, no? Bet ko pang... Yo! Puisit kinyo auntie, no? Oh, Ay, puisit hindi, juga ni bakit? day. Oh, puisit juga ni day. Oh, murag tala. Saka kabuhi, day. Mga auntie, tanawan na yung kalag niya. Basta yung mo, delivery na siyang tuba. So, mag-lip tint ta. Mas bet na ako mag-ano. Wait lang ha. Mag-drunk blush po ta. Auntie, mag-drunk blush yun yung auntie. So, para ba itong murag hot ka, no? Ito ipantay. Wrong, mauka ko ha. So, mag-highlighter ta. Para effect kayo siya sa picture. Magkuha mo mga picture mga auntie. Kasi, shit kay kaday. So, mag-sipon jud so. Ka naman. Foundation. Ay, wala ako nakabutang og sunblock ay mga auntie. Kay, wala ko kapalit. Nakalimot ko. Di ba ka mangitom na? Bakit itong gyapon ko eh? So, kung namin mga sunblock diha, maggamit mo sunblock ha. Patanggalan yung mga golds dyan. Mga gold kay. Kaya basta mga hulog na dyan. Kasi gold ba? Mag-gold ba ta sa gold eh? So, murag, kulangan ko sa highlighter, no? Kung highlighter gaya nagigamit tayo is Mark. Gusto ko mas sinaw. Gamit ko na yung eyeshadows na mga eyeshadow. Na mga sinaw. Kung namin mga eyeshadow. Kung namin mga eyeshadow diha, mga auntie. So, kuhaon ninyo itong mga silver, mga glitter na sinaw-sinaw, no? So, collarbone. Para magmukha tayong hot. Hot naman to. Wow. Kaya tadri as ako ang mga just akong ka-viewers, ang mga baby na ko diha out there. Mga hot man tadri Ikaw kanta bi kay wala ko yung music sa Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. Ay, pinata mo. Ayaw, dalaga lang. Sa Dalagang Pilipina, eh. Dalagang Pilipina, eh. Dalagang Pilipina, eh. So, kung na may mga oil mga baby oil, so, pwede na siya ibutang sa inyong lawas, pero, Kaya parang lupad na lang. wag mataka pa itong baby oil, mga auntie. At ang kanan karon is, Petroleum. gel. Ito Oh my gamitin na. gosh. No? Pwede mo na siya, effect mo na siya. So, kuha lang tagamay, and, oh my god, kadamak sa kamot. So, oh my gosh. Oh, perfect na siya. Perfect ba? Daw. Binatang Pilipino. Oh! Agay! Bayot Zaid so. Buisit! Kasakit ba? Sa hair na po dito, uy, magbutang taog. Hair polish, abi pa lang. Sige, tawag sa ba? Yeah. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap. Brown ang ligawas or shit ha, hustisya. Kulang pa ang kaning blush on. Marag kulang no? Ha? Kulangan ko sa blush on no? Hindi mo siya maklaro Zaid. Gusto na ko drunk.
Kaya parang marag pinkish. Mura siya ka ng mestizo. Ano ito? Mestizo. So, Saan good pang mestizo? Agoy. Perfect. Perfect ang pagkabutang day. So, mga auntie, so, mga auntie, dana gid ato ang pa, puya man ka. ano sa day? Nag-detach na ka, oh. Dana ta ang auntie no, sa ato ang gitawag nga, basta to siya day, kalimot man ko sa akong title, Summer. eh. Pang summer makeup, di siya ma-erase og water, no, bisan og, an pa ko karon. Ay, pag kuyab, kay, kailis mo tag brief, ano, ito, eh. So, dana to, no, try na to montage in 3, 2, 1. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Aroy, bullshit. Adik! So, mga auntie, dali gid ato ang human gid ato ang mga makeup tutor. Wala ka naman dayo montage. Ay, ano ba di ay? Human na dayo montage. Okay. Sa kan siya Okay po. kabuhi ka day. Kasi may count day, kasi masudan. So, mga auntie, thank you guys for watching. Kanang laban lang yun dali sa akong channel na yun. Labang. I said, Alright. So, laban lang yun dali sa akong channel, no? Dili sa akong channel is happy lang, no? Happy lang. walang ending. Dito lang sa Happy FM. Ah. Dito, happy ka. So, uy. So, like lang mga auntie kung ganahan man nga video and share mga auntie da. Laban lang ito rin ng mga... Labang. Laban lang mga auntie. Uy, share, like, share, subscribe. No, kung sa mga wa pa ka-subscribe ha, please subscribe down below and Blair. please turn on the notification bell para ma-notify mo sa akong next video. So, comment down below lang, no? Sige. So, magpa-shoutout diha, ah. See you on my next video na mga auntie, no? Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka.